Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. At gaya ng sinabi ko nung last nating video, nagsabi tayo na kapag magkaroon na ulit ng panibagong bagyo, hindi muna tayo dun sa tropical weather analysis. So, balik tayo sa special coverage. Meron pong isang maliit na low pressure kagabi na nag-form sa may malapit sa Batanes. At ito po ay nagkaroon ng rapid intensification kaninang umaga at binigyan po ito ng local name Emong. Okay, isa na po siyang ganap na bagyo at nagkakaroon pa rin siya ng rapid intensification. Isa na po siyang tropical storm. May international name Komay. At dito po ang ating initial update ngayong araw ng Miyerkules ng gabi, Hulyo 23, 2025. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. But bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, Aboy Tis Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested, just click on the link here para malaman nyo more about this BPI Sustainability Program nila. At ang local gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Vice Mayor Gabby Bortado. So, tingnan natin na yun kung nasaan na ito si Emong kasi maliit lang po itong system. Usually, mga maliliit na system, mabilis ang kanyang intensification, okay? And since doon sa may west of Lawag, west of Vigan, medyo napakababa po ang wind shear. Kaya yung kanyang intensification, mabilis na tumataas, okay? Sa ngayon, nasa 75 kph na po siya. And most likely, baka ma-reach niya ang severe tropical storm. At hindi natin rinuruled out na itong system na ito ay magiging isang typhoon, okay? Dahil po, yun ang pinapakita na yon, nagkakaroon po siya ng rapid intensification dahil sa kanyang pagkaliit. Unlike itong si Dante na medyo malaki, it will take time bago siya lumakas at may mga environmental shear line dito sa may mga environmental wind shear sa taas na nakakasira sa kanyang organisasyon kaya hindi po masyado siyang lumalakas si Dante. Nandito po siya na yon. Sa latest GovSat natin, ito si Emong at mukhang mag-U-turn at na nagbabanta sa area po ng Ilocos Region. So kapag hindi magbabago ang ganyan direksyon, ang area po ng Ilocos Sur, ang possible landfall bukas late evening or early morning ng Biyernes. Okay, so dyan po siya magla-landfall bilang isang severe tropical storm. Pero kung mag-rapid intensification pa siya, baka maging isa po siyang typhoon pag-landfall po dyan. So, dahil po dyan, patuloy pa rin ang habagat sa Luzon, Mimaropa, kasama po Metro Manila, maging mas malakas po sa may Occidental Mindoro, and sa Bicol Region, padaan-daan lang po mga light to moderate rainfall, hindi naman po siya lalampas ng 50 millimeters. Okay? At aside from these two, meron pang isang maliit na low pressure dito na sumama na po sa sirkulasyon ni Dante, si LPA 90W. Hindi na natin nilagay dito dahil nalusaw na-absorbed circulation ni Dante. At ito naman pong low pressure air 98W dito sa may Guam ay mukhang magiging bagyo din. At ang kanyang track ay hindi po ito lalapit ng Pilipinas, nasa labas ng PAR at ito ay naasahan kikilos patungo po sa karagatan sa katimugan ng Japan. So, dyan po siya. Okay? At yung latest fast animation mula sa cyclonicwx.com, kita nyo gaano kaliit ang kanyang sirkulasyon, ay as of this time, alas 11 na po ng gabi, nagkakaroon na po siya ng eye feature. So, assign po yan na patuloy pa rin ang kanyang pag-intensify at mukhang maging isang severe tropical storm. At kung patuloy pa rin ang kanyang pag-intensify, baka po i-upgrade po ito bilang isang typhoon o category 1. At mga kababayan natin dito sa may bahagi ng Ilocos Norte down to Pangasinan, magsihanda po for possible effects nitong small but terrible na bagyong si Emong. Okay? At ito po yung infrared satellite loop mula sa Cyclonic WX pa rin. At nakita nyo dito ang intensification nitong tropical storm na ito. Kahit nasa easterlywave.com na satellite IR, ay kitang-kita po dyan ang pagkakaroon ng kanyang eye feature. Okay? So, delikado po yan. Sign yan na lalo pa po siyang lalakas. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy
courtesy of UMETSAT, at nakikita po ninyo dyan ang paglabas ng eye feature nitong bagyong si Emong. At yung habagat ay dito pa rin. At ito naman po si Dante. So magkakaroon po siya ng counterclockwise loop dahil mag-interact po siya dito kay Dante since malaki ang circulation niya. So susunod po itong maliit na system habang naka-embedded dito sa habagat, kaya babalik po siya at magla-landfall dito sa bisinidad ng Bigan. Okay? But gaya na sinabi ko, itong areas na ito mula sa Pagudpud hanggang dito sa may Western Pangasinan, must monitor kung anong magiging outcome nitong system bago ito mag-landfall. Dahil po ang European model ay dito po ay pinapakita magla-landfall sa may bahagi po ng Western Pangasinan towards La Union. So mag-ingat po kayong lahat yan. So ang area po ng Baguio at the rest of Cordillera Administrative Region ay natitretan din itong system na ito. At yung ulan na malapit sa sentro nitong bagyong ito, kapag sumabay po kayo for the next 24 hours, 400 mm po ang capacity ng rain na dala niya. Okay? Since gumagalaw itong system, most likely 150 to 300 mm ang posibleng rainfall na ibabagsak nitong system na ito simula bukas hanggang Biyernes ng umaga. Okay? Kasabay pa yung habagat. So, medyo delikado po. Ito yung latest kay Komay. Vietnamese word po yan for a kind of grass sa Vietnam. At pinapakita dito sa latest ay lahat nag-agree na magla-landfall po dito sa may Ilocos region, somewhere between Ilocos Norte down to La Union. And also sa may bahagi po ng Western Pangasinan. So, yan yung mga areas na posibleng daanan ito ni Komay or ni Emong. Okay? And then, yung mga nagtatanong kay Dante, walang problema si Dante kasi ito po ay inaasahan pong lalabas sa Philippine Air Responsibility bukas po ng gabi. Okay? Wala itong direct effect sa atin except maghila ng habagat. Si Emong ang medyo delikado po sa dulong Hilagang Luzon. Okay, so yan po si Emong ay si Dante or si Francisco ay may dala pa rin na hangin na 75 kilometro bawat oras. Samantala si Komay o si Emong sa latest from JTWC ay nasa 75 din o 40 knots. At ito po yung track ng Pag-asa, same din sa Joint Typhoon Warning Center, early morning ng Friday, July 25 ang landfall malapit sa Bigan, Ilocos Sur. At kung titingnan natin yung mga model track, so yan, sa may Ilocos provinces ang landfall niya, pati yung wind intensity, pwede umabot po ng 60 knots or 110 km per hour bago mag-landfall. Gaya ng sinabi ko, hindi malayo na maging typhoon po siya kasi yung ini-exhibit niya yung pag rapid intensification ay mukhang lalakas pa po ito kasi bumabalik po na siya sa may West Philippine Sea bago siya eventually U-turn o mag-counterclockwise loop patungo sa Ilocos region. Ito yung tracking din ng multimodal diagnostic comparison ng SIRA at nakikita po ninyo dyan ang same situation, okay, na pwedeng umabot ng severe tropical storm. At napapansin din nyo dito as a wind shear environment, kung nasaan yung bagyo, ay napakababa po ng wind shear, almost zero, kaya nagkakaroon po siya ng rapid intensification. Ganyan din po yung nangyari kay Milenyo way back in 2006 at yung bagyong Gading na may similarity po sa track ni bagyong Emong. Papakita natin sa inyo in a while. 28 to 30 degrees ang sea surface temperature dito sa may bahagi po ng West Philippine Sea sa lugar ng bagyo. At ang mid-level relative humidity ay napakabasa. Okay, umabot po ng lampas 80% ang humidity. So, ibig sabihin po yan, very well rainy ang system na ito. Sa wind signal ng Pag-asa, tingnan natin kung may latest na as of 11 p.m. Hindi pa po lumalabas, 5 p.m. pa po ito. So, ang babanggit muna natin ay yung mga signal sa bahagi po ng Ilocos region, kasama po ang CAR,
So, ang Ilocos provinces, Apayao, Abra, Benguet, La Union, and Pangasinan is under wind signal number 1. But within the next 24 hours, itong ibang areas na ito pwede umabot ng 2 or 3 or even 4 kapag kapag maging isang category 1 typhoon itong si Emong. So ito po yung sample nung isang bagyo nung 1998, si Typhoon Gading, local name, international name Vicky, local name si Gading, September 17, 21. Yan po, naglandfall, nagkaroon po siya ng perfect eye. At umabot po ng 120 kilometers per hour. At umabot po ng 120 kph. At marami pong nasirang mga kahoy dyan, mga bahay. Dahil po, isa po siyang category 1 na typhoon way back in 1998. Even yung tracking niya ay medyo may similarity. Tingnan ninyo. Ito yung tracking natin na ginawa. 1 year pa lang po ang Typhoon 2000 yan. Talagang itong website natin, ano na po ito? Jurassic. Although, syempre, ibang design tayo. So, nakikita nyo dito, pig-zoom ko yung area ng Pangasinan. So, nakikita nyo, nagkaroon dyan ng explosive deepening, ang paglakas ng hangin niya from 100 to 120 a few hours before it made landfall over western Pangasinan, si Gading. Iyan ang kinakatakutan ko dito kay Emong dahil po napakainit ng dagat, napakababa ng wind shear. Kapag mag-landfall po ito sa may Ilocos region, prior to that, posibleng maging typhoon po siya. Kaya, yun din ang sinasabi ng mga ibang mga chasers. Okay? Katulad ng ating good friend sa US, si Josh Morgerman, ng iCyclone. Sinabi niya, posibleng maging typhoon po ito. By the way it looks, marami na tayong nakikitang ganyan na bagyo. Okay? Na ang bilis ng intensification. Okay? Yan tinatawag nating explosive rapid intensification o extreme rapid intensification. Yan ang tawag natin. At sa ulan, itong area ng Zambales, Western Pangasinan, Bataan ay magkakaroon po ang ulan 100 to 200 millimeters. So pwedeng lumampas po yan. So ito yung bagyo. So yung pagkikayat ng habagat ay lalong magpapaulan sa lugar na ito. Nagkami na po ang epekto for the past few days dahil sa habagat. At ito rin Occidental Mindoro, lampas po yan ng 100 millimeters. Ang ibang areas po ng Ilocos Region and Central Luzon, including Metro Manila, Cavite, and Batangas, ay magkakaroon po ng mga ulan bukas Huwebes of more than 50 millimeters. Okay? So, nakikita nyo dyan, 43, 48, 47. So, 50 to 80 millimeters ang possible ng mga ulan dyan. Samantala sa Bicol, yung coastal waters na naman po ng Western Bicol and katulad ng Pasacao sa Western Camarines Sur ay magkakaroon po ng mga ulan na aabot ng 50 millimeters. The rest ay less than 50 millimeters na po ang ulan bukas, Huwebes. Okay, so mas malakas po dito sa may western sections of Luzon hanggang sa may western Panay. Pagdating ng Friday, kita ninyo dahil pag landfall dito ng bagyo, lumilit na po yung area coverage ng malalakas na ulan dahil medyo pag landfall nito, hihina ng bagyo itong bagyong ito. But still, pwedeng umabot po ng lampas 100 to 200 millimeters ang ulan. Ang bagyo nga nasa 100 millimeters, yan ang forecast na yung darating pong Friday. At sa Sabado at Linggo, dramatically mag-i-improve na po yung mga pag-ulan dito. Although may mga ulan pa rin na less than 50 millimeters dahil po sa hanging habagat. Sa Bicol region, wala na pong problema. Simula na yung darating na linggo. But tomorrow hanggang Sabado, may mga konting ulan pa rin at maulap ang papawirin. Okay? Pero yung hangin ay medyo lalakas galing sa habagat. Papalo po ito ng 20 to 50 kilometers per hour. Okay, sa wind forecast naman po, unahin natin yung European model. Ito ang pinaka-worry ko kasi ang European model sa latest na yun, as of 8 p.m. Yan po. Okay? As of 8 p.m. based sa 2 p.m. forecast, mukhang maglalandfall po siya dito sa may Bulinaw, Western Pangasinan. Bukas po ng gabi, Thursday night.
So, mga paaga. And then, magla-landfall dito sa may La Union, south of Bacnotan. Pag-zoom natin ito, sa may Agoo. Malapit na malapit sa Agoo, based sa European model. Actually, very close sa San Fernando. Okay, so dyan po siya magla-landfall, either San Fernando, Agoo, La Union, sa bukas ng gabi, alas 8. And then, mag-rapid dissipation po siya, or weakening, until mag-exit po siya dito sa may east coast ng, let me see. Okay. Halos wala na siya. Talagang hihina po siya. Kasi pagdating ng Friday, hindi na siya nakakalabas. Dahil sobrang late niya, baka malusaw po siya dyan sa may mountains of Northern Luzon. Halos wala. Nawala na talaga. So, baka dito na siya mamamatay sa mountains of Northern Luzon. Wait and see tayo, okay? Ang ang American model naman, ang landfall niya, still, dito sa may area po ng La Union, sa may Bigan area. So, dyan po siya magla-landfall sa early morning ng Friday, and then lalabas po siya sa may Calayan Island, sa may Balintang Channel, Babuyan Islands. And then by Friday, humina na rin siya. Baka rapid dissipation na rin itong system na ito. So, kung gaano siya kabilis lumakas, ganun din siya kabilis hihina pag landfall po sa Luzon. Kasi mas malaki po ang island of Luzon compared sa size nitong bagyong ito. Usually, mga ganyan na system, mabilis na namamatay pag landfall. Okay? Samantala naman, yung papakita natin sa inyo dito. Ito yung remnants ng bagyong si Krising. Bumalik, Kita niyo yan? O baka panibagong system na yan pagdating ng Sabado at Linggo. Ito yung panibagong bagyo, si 98W. So, ito naman yung remnants ni bagyong Dante sa taas. Dito siya, naka-standby sa may east coast ng southeastern China. Sa Friday. Sa Sabado. Yan, medyo ang daming party. Nagkakaroon ng mga party ng, party reunion ng mga bagyo dito sa taas. Hindi ko na alam paano mag-name nito kasi ang dami, Meron pang isa dito mag-form. So, ang daming vortices, ang daming mga vortex na nangyayari po sa Western Pacific dahil po sa aktibong Madden-Julian Oscillation, which is very wet. Okay, nasa wet phase tayo. Kaya yung habagat ay patuloy pa rin hanggang next week, sa last week of July. Although, hindi na masyadong ulan. May mga ulan pa rin dito sa western sections ng Luzon. So, yan po ang latest natin. Ito yung sa American model. Hindi natin pinapansin yan. Focus tayo sa European model. Okay? So, yan po ang posibleng mangyari. Pagdating ng bagyong si Dante dito, pag-exit ng PAR, mukhang tatama sa may northern tip of Taiwan. Okay, and then aakyat din dito. Kakaroon ng interaction dun sa isa pang system. So, too complex. Okay, as of this time. So, yung mga kababayan natin dyan sa may Western Pangasinan hanggang sa may Ilocos Norte, magsihanda po sa possible passage itong bagyong si Emong with international name Komay. Okay? Sa wind, by the way, sa wave forecast, still malaki yung alon sa West and East Philippine Sea hanggang sa linggo dahil sa bagat. Pwede umabot ng 3 to 4 meters. Kasama din dyan yung sirkulasyon ng bagyong si Emong na napakaliit. Okay? Ang ibang areas po ng Pilipinas, yung central waters ng ating bansa ay pwede umabot po ng 2 meters. So, medyo moderate to rough pa rin yan. Especially sa mga maliliit na sakyang dagat. So, medyo maalon pa po ang karagatan ng Pilipinas hanggang sa darating pong Lunes at Martes. Ayan, ang dami po mga weather systems dito sa may south of Japan. Labas naman po yan ang PAR. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest natin sa bagyong si Emong at si Dante na patungo sa southern islands of Japan. Ito si Mike Padua at babalik ulit tayo
bukas sa another update. Maraming salamat sa pagpanood nyo sa aking channel. Mag-ingat po tayong lahat. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.